Ang buwan ng Oktubre ay itinuturing ng Simbahang Katolika na kapistahan ng Santo Rosario. Sa iba't ibang panig ng mundo ay may nakatuong debosyon para sa Inang Maria at sa Santo Rosario, at isa ang simbahan ng manawag dito. Ano nga ba ang Rosario? Saan nga ba ito nagmula? Ano ang mga nakapaloob dito, lalo na sa mga nagdarasal nito? Ilan lamang ito sa mga katanungan na ating bibigyang linaw dito sa COC, Catechism of the Catholic Church. Ang Rosario ay hango sa salitang Latin na Rosarium, na ang ibig sabihin ay korona ng mga rosas. Ang Rosario ay isang paraan ng panalangin ginagamitan ng mga butil o prayer beads. Ang debosyon sa Rosario ay isa sa pinakakilala at pinakanatatanging panalangin ng mga Katoliko. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na pagnilayan ang misteryo ng buhay ni Jesus at ni Maria. Ito ay kinakailangan upang mapalalim ang ating pananalig sa pananampalataya, maghatid ng pagbabagong loob ng ating mga puso, at palakasin ang ating kalooban na sundin ang Diyos. Ang Rosario ay isang panalangin na itinatag taong 1214 ni Santo Domingo de Guzman, na tinanggap nito mula sa mahal na ina sa pamamagitan ng bisyon. Sa kasaysayan, nagkaroon ng maraming aparisyon ang ina at hinihiling nito na magdasal ng Rosario at nangangako ng kanyang espesyal na proteksyon at ng mga pinakadakilang biyaya. Noong ika-15 na siglo, itinatag ni Pope Pius V ang 15 misteryo ng Rosario na pinagsama-sama sa tatlo: ang misteryo ng kagalakan, kalungkutan at kaluwalhatian. Sa panahon ni Pope John Paul II, taong 2002, naidagdag ang Luminous Mysteries o Misteryo ng Liwanag. Ayon naman kay Leo XIII, ang Rosario ay isang daan patungo sa Diyos. Ang Rosario ay isang malagang paraan upang makibahagi sa buhay ni Maria at hanapin ang daan patungo kay Kristo. Sa mga pangaral naman ni Padre Pio, isang deboto ng Rosario, ay sinabi niyang sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga aklat ay hinahanap ng isang tao ang Diyos. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay ay nasusumpungan niya ito. Ang pagdarasal ng Rosario ay maaring italaga ng mga pari bilang isang uri ng pag-aayuno pagkatapos ng sakramento ng penitensya. Para sa mga Romano Katoliko, ang pagdarasal ng Rosario ay nagbibigay ng pagkakataon sa isang mananampalataya na tumanggap ng plenary indulgence o ang pagbibigay ng ganap na kapatawaran sa temporal na kaparusahan para sa kanilang kasalanan. Bukod dito, meron ding 15 pangako ang Birheng Maria sa mga deboto at nagdarasal ng Rosario. Mahalaga sa ating pananampalataya ang pagdarasal tulad ng Santo Rosario. Gawin natin itong taimtim at puno ng debosyon ang pagdarasal nito tulad ng Inang Birheng Maria. Nararapat lang na tularan at gawing ehemplo lahat ng misteryo ng Santo Rosario.